Bakit ka pumayag? Though alam mo na hindi dapat. Hindi ko po tinanan to. Isang kumusang pumunta dito. Tumawag siya sa akin, ma, ayaw ko na dito, hindi ko na kaya. Kaano-ano niyo po yung karelasyon ng anak ninyo? Ang tatay po niya, pinsan po ng nanay ko. Ilang taon na po itong pinsan po ninyo? Sabi daw, 29. Magtatatlong taon na po sila. Pumayag ho ba kayo na ganito ang relasyon nila? Hindi na ako pumayag. Sabi niya, wala daw akong magagawa. Tapos sabi sa akin ng anak ko, wag na kayong mag-alala kasi nasa mabuti naman akong kalagayan. Tumawag siya sa akin, ma, ayaw ko na dito, hindi ko na kaya. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang anak nyo mismo. Totoo ba yung kinukwento ng nanay mo na minsan tumatawag ka at nagsasabing nahihirapan ka? Totoo po yun, pero po, minsan po hindi pa ako sinasaktan. Ang gusto ng nanay mo, si Nanay Imelda, nais ka na niyang pauwiin dito or kunin at ibalik dito sa Bicol. Anong masasabi mo? Ang sa akin lang po, pwede naman po kami umuwi dyan, basta ipabalikin dito po. Nasa kabilang linya rin ang kinakasama ngayon ni Rose, ang kanyang tiyuhin na si Raymond Lorilla. 14 anyos pala nung isinama mo at itinanan mo itong si Rose. Sa tingin mo, tama ba na itanan ang isang minor de edad? Hindi ko po tinanan to. Isang kumusang pumunta dito. Eto, Raymond, kasi alam mo na minor de edad itong si Rose. Sabi niya, 14 years old nung panahon na sumama siya sa'yo. Bakit ka pumayag? Though alam mo na hindi dapat. Tumawag nga po ito sa akin. Sabi niya, siya daw ipinapalayas sa kanila. Siya daw ilalayas na. Sargento, tama po bang itanan ng isang 26 anyos ang isang 14 anyos na dalagita dahil lang ayaw nang tumira ng bata o sinasabing pinapalayas na siya ng kanyang ina? Unang-una, mali po talaga yung ginawa ni Sir Raymond. Pero mantungo sila sa gantong pangyayari na sila ay nagsama. So, ibig sabihin po, although parehas silang mali at mas may mali si Raymond, tinandingan naman po nilang parehas. Hindi po mali yung magmahal. Although wrong timing lang po dahil sa minor. Sargento, magandang hapon, maisingit ko lang, Sargento. Kaya nagrereklamo itong nanay dahil minor de edad itong kanyang anak. So, ibig sabihin po, kahit po ginusto ng bata, kung wala pa po ito sa tamang pag-iedad, rape pa din po yung pwedeng ikaso dito kay Raymond. Pwede po yun, dahil minor po naman, magpo-fall pa po yan sa parenting advice. So, ang magiging complainant, yung ina niya. Kasi Sargento, marami pong nakikinig sa ating mga minor de edad ngayon, Kasi baka sabihin nila na pwede naman pala kami makipagrelasyon sa kahit sinong matanda sa amin dahil wala naman palang dapat ikagalit ang aming mga magulang or wala naman palang problema. So ngayon, ang pinupunto po natin dito, mali pa rin po yung ginawa ni Raymond kahit po may consent itong bata na sumama sa kanya at magpabuntis. Tama? Yes po, yes po. Nais na pong kunin or sunduin ni Nanay Imelda ang kanyang anak na nagtanan noong 14 anyos pa lamang ito kasama ang kanyang tiyuhin. Maaari po bang matulungan natin si Nanay Imelda na makuha ang kanyang anak na 16 anyos na ngayon at may isa ng anak sa poder ng kinakasama niyang 29 na taong gulang? Pwede naman po makatulong ang ating tanggapan para po maproseso yung pagkuha ng ina sa kanyang anak. Mag-usap na lang kayo. Siguro naman meron naman kayong cellphone. Mag-uusap kayo ng nanay. Pwede mo siyang tawagan para mag-usap kayo kung ano yung Para magkaunawaan kayo. mas mabuti. Para sa katiwasayan ng lahat. Kaya ganito na lang, Raymond, yun lang naman ang kailangan ni nanay, yung constant communication para at least maging okay na itong problema ninyo. Okay ba yun, Raymond? Gawin mo na lang yung bagay na mga hinihingi ni nanay. Sige po, gagawin na lang po.